Malapit na bang pumasok sa eskwelahan ang mga chikiting? Pero sa dami ng pagpipilian, hindi pa rin sigurado kung saan i-enroll ang mga anak. Well, wag nang mag-alala, mommies, dahil nandito kami, Inay to the rescue. Ako po si Jennica Garcia o ating ko. At ako naman po si Pat Fernandez at ito po ang Inay Ko Po. Nasa ikalawang installment na tayo ng ating education series kung saan pag-uusapan natin ang iba't ibang methods of education. Tama yan. Dahil sabi nga ng human rights advocate na si Malcolm X, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it. Ganda nun, Mare. Ayan. Kaya dapat hindi isinasantabi ang edukasyon ng ating mga anak dahil malaking factor ito sa kanilang pagkatao at pati na rin sa future nila. Ngayong umaga po, pag-uusapan natin ang Montessori method of education na may prinsipyo na preparing for life. True. At para tulungan tayong palawaki ng ating kaalaman dito, sasamahan tayo ng ating guest expert. Siya ang AMI Elementary Directress ng Casa Real Montessori Inc. Graduate din po siya mula sa Washington Montessori Institute. Walang iba kung hindi si Ma'am Arlene Harlega. Welcome sa aming program, Ma'am. Good morning po. Magandang umaga po. So ma'am, umpisahan po natin sa kung ano ba ang Montessori method of education. Ano po ba talagang ibig sabihin kapag sinabing Montessori? Okay, ang Montessori method of education ay from the word method. Paraan po siya ng pagtuturo na kung saan ay mas madaling naiintindihan ng mga bata. So, the Montessori method allows the children to learn at their own pace, and it also allows them to follow their own interest. Can you give us a brief background? Saan po ba nag-start at kailan ito nagsimula? Okay. Ang Montessori method of education started with Maria Montessori. She's the one who discovered the Montessori method of education. So, nagsimula ito nung siya ay nag-observe sa classroom. Actually, Maria Montessori, siya yung kauna-unahang Filipina doctor in Italy. And nung... Pinay ba siya, Ma'am? Hindi ko alam. No, not Philippines. It's okay, Ma'am. I'm sorry, not Filipina, but Italian female doctor. First female Italian doctor. Okay. Oh, okay. Okay. And nung panahon na 'yon, parang hindi pinapayagan na magkaroon ng female doctor. Parang hindi trabaho Hindi accepted ng hindi society. accepted ng society Right. na maging doctor ang isang babae. Dahil yung mga trabahong yun ay para lamang sa mga lalaki. Pero since Maria Montessori, she was so determined to become a doctor. Right. So, pinursu niya yung medicine and she became a doctor. And she was invited to help the children with learning disabilities. Actually, it was in the slums area of Rome. So, ang ginawa niya, nag-set up siya ng classroom, and then hinayaan niya yung mga bata na pumasok doon at gamitin yung mga materials na pinrepair niya. Right. And then during her she just observed the children. And during her observation, nakita niya na itong mga bata na to, they have this spontaneous drive to learn. Okay. And they also have this spontaneous self-discipline. And nakita rin niya, she also observed that these children were capable of teaching themselves. Right. So doon nag-start yung Montessori method. Ang galing. So sa madaling salita, nakakatuwa naman. Kasi sa madaling salita po, parang sinasabi ninyo na Maria Montessori learned best through the children themselves. Yes. Kumbaga, ang naging curriculum niya ng Montessori ay kung ano rin yung nakita niya sa mga bata. Sabi nga nila, para Galing. daw maging expert ka ng isang bagay, ang pinakamagandang paraan ay magturo. Kasi mas matututo ka daw sa mga students eh. Right. Pero kailan siya dumating sa Philippines? Actually, hindi naman siya
hindi siya dumating sa Philippines. So when she put up the the Association Montessori International, Okay. doon na kumalat yung Montessori. Worldwide. Oo. So unlike nung nasa India siya, kasi she stayed in India. Right. So doon nagkaroon ng Montessori schools na guided by Maria Montessori. Pero sa Philippines kasi actually hindi naman siya nakarating sa Philippines. So meron lang ibang kagaya ng ibang mga Filipino na they took their training Yes, abroad and they brought yes. their training here in the Yes. Philippines. Oh, right. Pero anong kaibahan nito dun sa ibang approach? Or ano yung uniqueness niya? Ang Montessori method of education, iba siya sa ibang paraan ng pagtuturo. Yes, Dahil- like traditional teaching of children. Ang unang-una, yung teacher, dapat certified siya na Montessori teacher. And sa classroom, Ilan usually yung students per class? actually, kung sa isang AMI teacher, one AMI teacher is to around mga 25 to 30 students in one classroom. So, ang pinagkaiba niya sa ibang approach ay yung Montessori teacher does not give lessons using the blackboard. Okay. So the teacher moves around the classroom giving presentations or lessons to an individual child and then moves again to a small group of children. So sa classroom makikita mo na iba-iba yung work ng mga bata. So merong halimbawa isa nagbabasa, tapos merong isa na 2 or 3 children working with the multiplication, merong isang bata nag-addition, tapos merong mga 3 to 4 children doing experiments on biology or geography. So, hindi ka tulad sa traditional na papagalitan ka kapag hindi ka nagpa-participate dun sa gustong pagawa ng teacher. So basically, hindi siya pen and paper Hindi class. siya. Hindi siya pen and paper class. Tapos ma'am, na-mention mo kasi na iba-iba yung ginagawa nila. Ibig ba sabihin nun, multi-age din? Kumbaga, Yes. sa isang classroom. Yun din siguro yung kaibahan, Mars. In one classroom, different age groups sila na nasa loob. Kaya iba-iba sila ng activity. Tama po ba? Yeah, kasi nga it's a mixed age group. So iba-iba yung work nila. Kasi yung lesson binibigay ni teacher depende sa skill ng bata or sa Right. need ng bata. I remember there's this one of the things na sinabi ni Maria Montessori. I can be wrong ha, hindi ito yung exact words. But basically, yung context niya, if I remember correctly, do not do for the child what the child can do on her own. Yes. Yeah. So Meron very akong kakilala, yung anak niya, pinasok niya sa Montessori. Tinuturo daw una yung maglinis ng table, maghugas ng basahan. So, kaskas daw ng kaskas ng sahig. Yes. Preparing for life nga, ano po. Kasi those are the practical life exercises. Yung mga skills na matutunan ng bata sa mga lessons na binibigay, it will later on help them for life. So, kahit mag-isa sila, mag-isa sila sa condo, ganyan, hindi sila kawawa kahit nasa abroad, di ba? Yes. Kasi hindi masama yung loob nila pag iniwan sila ng helper. Oh, ayan. Eh, bakit nga pa, ang lawak kasi nung age range nila, 3 to 6 years per class. Hindi ba nahihirapan yung teacher na mag-adjust? Kaya kailangan din kasi sa teacher na smart siya, intelligent, tapos AMI certified siya. Okay. And with the training, kaya niya. Tapos, ang daming Mag-handle. kailangan na materials. Ano Yes. to? 1:1 or 1:3? Pwede ba yun? Pag nag-present si teacher, pwedeng individual or small group. Yung small group, mga 2 to 3 children or 3 to 4 children. I see. So, yun, depende sa need ng bata. So, once the child is ready for that presentation, the teacher can give the lesson. Kasi merong iba, that's why the work of the teacher also is to observe the children. Para the teacher
alam ng teacher kung ano yung need ng bata. Kasi like for example, if the teacher will present divisibility, so ano dapat yung alam na ng bata before you give the concept of divisibility. So dapat alam niya na i-present na sa bata yung division. Kasi pag hindi pa na-present yung division, hindi mo pwedeng ituro yung divisibility, yung concept ng divisibility. And I also just wanna share lang yung beauty ng having a classroom setup with mixed age groups. It's less chaotic actually. Seryoso? Yes. Kasi in a way, pag pinagsama mo yung mga 3 years olds, pare-pareho sila. Andun yung they don't wanna share, not because they are bad, but it's just because at that age, innate sa kanila yung ownership eh. Unlike with the 6 years old, Ate na yun. Or ate kuya na siya, yes. So, ang nangyayari, they become more responsible, the older children. Kasi sa utak nila, ate ako. Yun yung nai-instill sa kanila ng people older than them. So, ang nangyayari, mas maganda yung rhythm ng classroom. Actually, napansin ko yun sa anak ko. Yeah. Parang mas okay siya pag kasama niya matatandang bata. Isa din yun. Yes. Kasi they learn to deal with older children, younger children. Right. Tapos, pwede niyo pong i-explain sa amin yung stages of development o age group. Kunyari po, ito po, para sa anong age group po ba yung mga ganitong klase ng? Mapapansin mo kasi, when you go inside a Montessori classroom, there are a lot. Actually, I do not, some consider them as toys, but Itong abacus. kumbaga may learning experience talaga sa bawat nilalagay na purposefully talaga nilang nilalagay yung mga toys, pati yung pag-ayos. Parang So, ang sarap, po ba sarap to? kainin niya, no? Kung anak ko yan, tidilaan niya yung 1-year-old ko. Actually, ito, for 3 to 6 years old. Ito, 3 to 6 years old. Ano po ang tawag dito? Decimal system beats. Decimal system beads. 3 years old, tuturuan ng decimal. Mga siguro, Kaloka. mga 4 years old. Once the child is ready nga. Okay. Oo. Kasi depende nga sa need ng bata. Okay po. Tapos ito po, Abacus. We have meron kaming small, we call that the large bead frame. large bead. Yung small bead frame, tinuturo siya sa preschool, sa 3 to 6 years old. Okay. Pagdating ng elementary, large bead frame na siya. Kasi yung small bead frame, ini-introduce sa kanila yung unit, tens, hundreds, thousand. Place value. Yung place value. So dito nagsisimula. So this is a unit. Okay. So nakikita ng bata sensorially. Oh. So ito, a unit. So 10 units, ito na siya. So nakikita niya yung Sana ganyan ako form. natuto kasi photographic yung memory ko. Parang feeling ko mas nakaka-memorize ako pag, for example, mga inay, ito na lang para maintindihan nyo kung ba't mas madaling intindihin ang math with the use of props or toys meant for the subject compared sa tinuturo mo lang na 1 plus 1 is 2, ganyan. For example po, kami ni Pat, nagme-memorize kami ng script para sa taping. So, words yan. Ako po, mas madali, pag nakalimutan ko po yung linya ko, hindi ko siya iniisip through my mind na ano nga ba yung next na line. Ang iisipin ko, ini-imagine ko sa Brain mo. sa inner eye ko kung ano yung pagkakasulat. So, minsan, pag hindi ko talaga Yes, ma-memorize, sinusulat ko na lang. Kunyari, Bet, ano bang ihahain mong pagkain ngayon? Tapos maraming pang iba. Pag hindi, lagi ko nakakalimutan yung line na, Bet, ano bang pagkain ang ihahain ko ngayon? Sinusulat ko siya. Bet, ano bang ihahain mong pagkain ngayon? Tapos tsaka ako siya maaalala. So, doon pumapasok yung, for the children who has a difficult time memorizing, it helps talaga if they get to touch it, they get to smell it. Representation yung inaaral. So it's more concrete siya. Tsaka pag nag-aaral ka ng Galing. science, yung volume, parang okay din. Correct. Kasi Ang galing. preparation din po siya for volume. Galing. So ito po, ito yung unit. So 10 units, ito na yung shape niya, 10. So 10 tens, ito na po siya, square of 100. And then 10 squares of 100, cube of 1,000. Cube of 1,000. Yes. So nakikita nila yung shape. Oh. And then, yun. Pero, teka, may 3-hour limit daw sa paggamit Yes. ng mga toys na to? Parang ang haba nun, ma'am. 3 hours. O Bakit iba-ibang 3 toys na yun. Actually, yung 3-hour uninterrupted work, yun yung tinatawag sa Montessori. Kasi yung mga bata,
they're given a time na they will just continue working without interruption. Especially in math, kasi 'di ba yung sa math medyo mahaba yung mga yung process of multiplication. Right. So medyo matagal siya. So depende sa interest ng bata kasi minsan merong mga children na gusto nila yung math. So they work for like mga more than an hour, gusto nila yon. And then they will transfer to another area. So ma'am, pag sinabing 3-hour uninterrupted work, kasama na naman dun yung, kunyari, after 25 minutes, ayoko na. Pag umalis sila, time pa rin nila yung 3 hours to do what they want? O hindi, they have to focus on the subject? They have to get another work. Na hindi naman more on math, pwede, kasi ang daming pwedeng ibang subject, ibang basta subject. 3 hours. Yes, 3 hours. Right. So meron pang language, yun. Right. Cultural arts. Okay. So mga inay, meron tayong tinatawag na stages of development, no? Yung normalization, second plane of development, and third plane of development or adolescence. Pwede niyo po bang i-expound ito? Since, di ba, pinag-aralan ni Maria Montessori yung stages of development ng mga bata, so she came up with the planes of development. So yung first plane is... Ilang planes yan, ma'am? 4. 4. Four. So yung first plane of development, yun yung from 0 to 6 years old. So yun yung preschool. Pero yung preschool na yun, divided into 2. So 0 to 3, assistance to infancy, and 3 to 6, yun yung primary. Yun. And then yung second plane of development, yun yung elementary age, from 6 to 12 years old. And then divided din siya sa classroom na 6 to 9, yung grades 1, 2, and 3. And then 9 to 12, grades 4, 5, and 6. Yun. And then yung third plane, yun yung middle school, yung adolescents, yung 12 to 18 years old. So merong tinatawag sa high school na earth kinder. So Montessori pa din siya. So pag sinabing earth kinder, oo nga na may mga school na Yung kalagay sa earth Antipolo. kinder. Ang ibig sabihin nun, Montessori school. Montessori school pa din. German Yun yung kinder, curriculum nila, earth kinder. Okay. Okay. Sige, so mamaya po, ipapaliwanag pa natin yan sa ating pagbabalik. Tutok lang sa aming programa para sa pagiging ina, hindi ka mapapa, Inay Ko Po. Nagbabalik ang Inay Ko Po. Live po tayo sa 1PH Cignal TV Channel 6 at pwede rin kayong manood sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Kasama pa rin po natin si Ma'am Arlene ng Casa Real Montessori. Ayan, ano-ano nga po ba Ma'am Arlene yung mga top learning areas na mas binibigyang focus sa program ng Montessori? May tinatawag daw tayong learning areas, key learning areas. Yes. Sa primary, there are 5 learning areas. So we have the practical life exercises, sensorial exercises,
math, language, and cultural arts. Pero paano nakakatulong yung ganitong sistema sa development ng bata? Yung focused sila. So, kagaya po ng practical life exercises, meron pong mga activities. Kasi ang purpose ng practical life exercises is to develop the independence. So, para kailangan ma-develop yung independence to develop their potentialities. Pero bago rin yun mangyari, kailangan ma-develop muna yung concentration ng bata. Kasi concentration will lead to normalization. And through the activities that we give to the children, doon na di-develop itong mga quality. And also the control of movement, isa rin siyang purpose ng practical life exercises. So may mga activities for the children to learn their control of movement. Okay. Ma'am, kanina nabanggit niyo po yung environment. Ano? So, gaano po ba kahalaga na yung environment o surroundings ng bata sa isang program na Montessori ay important? Very important po yung environment. No? In Montessori, we call it the prepared environment. Okay. Kasi sa panahon ngayon, yung kagaya ng sa bahay natin, naka-design yung bahay natin ayon sa need ng adult. So actually, walang prepared environment para sa mga bata. That's why in Montessori education, nagkaroon ng prepared environment na kung saan yung mga gamit ay child size. Kagaya ng upuan. So child size siya. Yung kasya yung bata, yung comfortable yung bata. And then yung tables, child size din siya. And then yung shelf, we have low shelves kung saan naabot ng bata yung mga gamit na Montessori materials na kailangan nila to do their work. Pati yung mga wash basin, tsaka yung Yes. hugasan nila, tsaka yung toilet, dapat mababa. Di ba sa Montessori, lahat padded? Yes. And sa panahon din ngayon, kasi 'di ba, yung mga magulang sa bahay, busy na rin sila sa trabaho. So hindi na rin nakikita ng mga bata yung dapat na ginagawa ng mga practical life activities. So nagkaroon ng mga practical activities sa Montessori classroom. Mapapansin nyo din mga inay sa ibang Montessori classrooms kung hindi mababa yung mga areas na palaging ginagamit. Like for example, yung sink, yung na-mention mo kanina, di ba? Yung sink, ano pa ba kadalasan? Yung kung saan nila hinahang yung kanilang mga coat after nila mag-nature walk, mapapansin nyo maraming mga stepper. So they make the child able to reach these areas na kayang rin abutin ng adult. Nang sa ganun, kaya na nila gawin on their own. Hindi na nila iaasa sa teachers nila. Yes, that's right. Kaya talaga maghuhugas ng basahan yung bata. Linis ng linis, ganyan. Kanina, ma'am, na-mention nyo po na 3 to 6, no, yung pinaka-earliest. Paano po dun sa mga gustong mag-enroll ng anak nila ng younger than 3 years old? Ina-admit nyo po ba or there's a different program for that? Yung 0 to 3, Yeah. merong different program kasi it's for assistance to infancy. So, parang So, parent-child program po yan. So, sa amin, sa school kasi namin, we start with 3 to 6. 3 to 6 But talaga. we accept like 2.5 as long as toilet trained yung bata. Yun. Okay. Mga inay, no? So, ang alam ko rin, meron talagang mga Montessori schools din kung if ever po interested kayo to enroll your child. Meron silang mga parent and child programs for 0 to 3 years old. I think this is a good start, especially kung isa pa lang yung anak mo, para at least alam mo kung what to expect on a regular classroom. Nape-prepare mo yung anak mo from the home itself. That's true. May international module po ba na sinusunod ng mga Montessori schools o kailangan nila umayon sa DepEd? Paano nila nabibridge yun? Yung training, no? Yung training namin sa sa training center sa US, yun yung sinusunod naming curriculum. Okay. Kasi yun yung mga lesson na binibigay namin sa mga bata. I see. So, Pero, halimbawa, merong mga gustong maging Montessori teachers, ano po ba yung requirement para maging trained sila? Ilang years po ba of training ang required? actually, yung training for the elementary
For the elementary, from grades 1 to 6, it's 1 year. 1 year. Oh, so 1 year na yun. After mo mag-aral ng secondary education sa Yes, university. So you have to be a graduate of the 4-year college Any 4-year course Any naman. 4-year To course. teach. Yes. Okay. And then 1 year. And then for secondary education, mas matagal or same lang po? Same lang din. Okay. 1 year. Tapos para sa mga homeschooling moms natin who want to try incorporating the Montessori approach in the home, pwede rin nyo rin po i-google yung Early Childhood Montessori Curriculum. Tapos makikita nyo po doon. Kahit naman po wala kayong training on Montessori, i-brief naman nila kayo as parents on how you can be to equip you din, to make you feel confident also to teach Montessori. Ituturo din nila kung paano gamitin yung mga materials, ganyan, in case you want to homeschool. Tapos, kung halimbawa, nabitin yung bata sa school, saan po makakabili ng mga Montessori materials dito sa Pilipinas? Dito sa Pilipinas, meron po yatang, kasi hindi ako familiar ng mga stores ng Montessori, pero alam ko meron sa Cebu na nagbebenta ng Montessori Right. materials. I see. So, meron din tayo pwedeng- dito actually. Saan? Mga inay marami sa Instagram. Parang Montessori on Mars. At saka, Si Project Momager. Yun! Minsan, Oo. batchmate ko. yung Project Momager, yung journey ng mga mommies is GER. Tama ba? GER. At the same time, pumunta po kayo sa Facebook, makikita nyo po doon na marami po tayong local Montessori Facebook groups for homeschoolers. Ayun. Sorry ma'am na ano ko kayo. Para lang okay po lang. sa mga homeschooling moms Bigla lang natin. namin naalala Oo. kayo. Ay, Yan po. hello sa ating mga Facebook viewers. Ayun, ang ating constant, si Alex Fuentes. Yes. Jesma Love Velando, hello. Ayan, Joshua Bendia, Melissa San Miguel, Gary Alan Phelps. Oh, at saka si Jessica Pica, hello. Thank you for watching. may mga foreigners, Jennica. Totoo ba? Ayan, talaga naman. Umi-international. Siguro dahil guest natin si Ma'am Arlene. Graduate kasi si Ma'am sa Washington. Hello, Ayan. batchmates. Ma'am, tatanong lang namin, ang social ng batchmates. Ma'am, tanong lang namin, ilang lessons po ba per day? So sabihin natin for a 3 to 6 years old, ilang lessons po ba yon per day? Per day, siguro mga, kasi depende nga sa bata, di ba? Opo. So, maybe mga 4 to 5 lessons. 4 to 5 lessons. Or more pa. Okay po. Ma'am, can you give us also an example? Kunyari po, paano po ba ang isang araw sa classroom ng isang student na let's say 10 years old? Okay. So, pagpasok ng bata sa classroom, alam na niya yung gagawin niya. So, diretso na siya doon sa materials, pwede niya nang kunin, and then start the work right away. Kasi nga, we are teaching them to work independently. Yung parang, Kasi walang blackboard, di ba? oo, yung parang, di ba tayo, pag nag-work tayo sa office, alam na natin yung gagawin natin, hindi na natin kailangan mag-antay pa para sabihin kung anong gagawin. So, yung mga bata, once they enter the classroom, Alam na nila. alam na nila. So, it could be work na hindi nila natapos from yesterday, and then they will continue. And then, so, lahat sila, may kanya-kanyang work. And then pag merong, halimbawa, yung merong bata na vacant, that's the time na the teacher can invite the children to present new lessons. Pero paano chinecheck? Ino-observe. Hirap nun. Bali, the teacher observes the children. And then, pag nagbigay naman ng lesson, di ba, pag nagbigay yung teacher ng lesson, nalalaman niya kaagad kung naintindihan ng bata o hindi. So, meron ng evaluation actually. Oo. Kaya Ang sa ganda, alam mo anong napansin ko rin, Mari? Ang ganda kasi it allows the child to have a relationship with the teacher. Oo, tsaka parang mas Kasi- trust niya yung sarili niya. Right. Na, Kasi ang blackboard, his or her own pace. ang traditional blackboard setup Oh, kasi, face the pasok blackboard. si ma'am. Good morning, magandang umaga, get your ganyan. Turo. Okay, tapos na tayo sa klase natin. Yung mga hindi maka-sit still, stand near the trash can. Diba? May ganun ba, Mari? Ako ganun. Stand near the trash can. Ako nun parang, Isusumbong ko sila sa mama ko.
Pag ginanyan nila akong stand near the trash can. Noisy and standing. Pag wala si Susumbong ma'am. Nako, parati ako noisy. Stand near the trash can. Ay, nako. Bawal na po yata yun. Ayan! Hindi ako magaganyan. Uuwi ako. Yung bidel, yung sip-sip. Ano yun? Yung bidel namin. Anong Yun yung bidel? Yun yung parang secretary, bidel, vice president, ganon. Yung bidel yung sip-sip lagi. Yung, Miss, she's very noisy. Papatayuin ka na. O kaya may Ay, punishment ka nako. sa library, maglilinis ka, ganyan. May ganun ba sa Montessori? Ay, wala. Walang ganun. Saya naman. Mar, sa akin nga walang ganun eh. Okay. Nakakatakot yung school mo. Hindi ako gagraduate dyan. Okay, sige. Anyway, hi tayo kay Marjorie Silverio. Hello, Good morning. Marjorie. May comment siya saan magkakaroon ng talk about Waldorf education. Sana daw magkaroon din tayo Sana. talk. Kala ko saan. Sana. Sige, wag kang mag-alala, pag-uusapan natin yan. At saka, Next time. oo, sana may ibahagi ko rin yung experience ko with that form of learning. Yung anak niya kasi nag-Waldorf naman. Learning, oo. Actually, eclectic kami. Mix of Waldorf and Reo Emilia. So, oo, Pag-uusapan sana. natin yun next time. Pero balik tayo Sige, sa sa susunod. Montessori. Oo. Anong difference niya dun sa mga na-mention ni Jennica? Ano yung Kumbaga, what sets it apart? What sets it apart? Kasi ma'am, di ba iba-iba? May progressive learning, may Montessori, may Waldorf, may Reo Emilia. Ano po yung, kumbaga, distinct na kaibahan na, Montessori yan. Yung parang gano'n. Hindi rin ako familiar sa ibang approach na nabanggit. Opo. Sa Montessori, like I mentioned before, na the children are allowed to learn at their own pace. Okay. So lessons are given based on the need of the child. So I think yun yung pinagkaiba rin. Kasi we allow the children to choose their work, gawin nila kung ano yung gusto nilang gawin, but with limitation also. There's also freedom within limits inside the classroom. Ganun po. Okay. Mm-mm. So, Okay. flexible talaga yung curriculum nila. Every week, pwede mong palitan. Tama po ba? Or may nakalistang options? Meron pong lesson plan May na lesson naka-prepare. plan at Yes. the We start of the follow, semester. Yes, we follow a certain curriculum in Montessori. And yun din ang kagandahan kasi nung 3-year, nung nabanggit nyo, di ba? Yung 3-year age range. Dahil yung mga bata, kilala na nila yung isa't isa. So, nadidevelop din yung confidence ng bawat bata kasi hindi na sila nagkakahiyaan. And then yung teacher, pag tumagal ng ganung taon, mas naiintindihan niya na, alam niya na yung need ng bawat student kasi doon niya nga ibibase kung ano yung ibibigay niyang lesson. Yes. Thank you po. So mamaya naman po sa ating pagbabalik, pag-uusapan naman natin ang iba pang activities na ino-offer ng Montessori. Tuk lamang sa aming programa para sa pagiging ina, hindi ka mapapa. Inay ko po. Nakatutok pa rin po kayo sa ating programa kung saan Inay knows best ang Inay Ko Po. Yan, may mga activities din daw na pwedeng pagpilian ng mga kids. So, ano-ano po ba ito? Yung mga cultural activities.
Yung cultural activities po, under siya sa cultural arts namin, which is composed of biology, geography, and history. Okay. So, dun sa mga lessons, we also study yung culture of other countries. Pero, we focus more on child's own country. Syempre. Yung Philippines. Kasi we study the regions, culture of different regions. Ay, ang cute. Right. Parang piyesta lagi. Opo. Tapos, di ba, syempre, sa isang school, hindi naman po mawawala ang field trips. Ano po? But other than the usual once a year na field trips, ano pa po, may mga events pa po ba kayong ginagawa outdoors? Like behind the classroom walls? Merong mga activities like outside the classroom na like gardening, camping. So ano rin siya more on practical life exercises din. Opo. Tapos yung camping, ano yun, ma'am, regular ba yun? O parang field trip lang din siya? Ngayon kasi we follow the yung we have scouting in our school. So, meron kaming scouting investiture na yung grades 1, 2, and 3, pag boy and girl, Cub Scout and Star Scout. Oh my And then gosh, pagdating Mari, ng ang cute. Oh, cute Yun. yun. So pagdating ng grade 4, 5, and 6, Boy Scout, Girl Scout. Ganon. So okay. instead of yung, di ba merong sa high school yung CAT, mga ganon. Right, Oo. right. So early as elementary, meron kaming ganon. Pero meron din siyang Paano ceremony. siya required or Hindi naman choice siya nila? Parang other activities lang po ng school. Right. Yun. Ano po yung curious ako, ano pong ginagawa sa mga Girl Scout activities? Hindi ko na-experience yan, ma'am. Ako, hindi ako binila ni mama ng uniform kaya hindi ako nakasali. So, Okay lang yan. Okay lang yan, Mare. Oh! hello, good morning. Oh! Ayoko na rin pag majorette, mahal daw yung boots. Ma'am, ganun ba yun? Pag wala kang pambili nung required na uniform, hindi ka O, pwede makakasali. mong hiram. Sana nagpatahi ka na lang, Mars. Ewan ko ba, boots, papatahin, hirap eh. Ngayon, eh. mura na ngayon kasi may ukay na. Dati bawal eh. Oh, okay. Ma'am, so balik tayo, ma'am, sa Girl Scout. Anong mga activities po yung ginagawa, ganun? Ay, ma'am, umpisa na lang natin sa pinakamababang level. Yung Cub Scout. okay. Cute. Oh. Meron silang scout oath na they have to memorize. Okay po. And then, yung mga activities, yung not tying. Not tying. And then, more on, rin siya practical life exercises. So, may gardening sila. And then, yung sa camping, may mga activities na Like nagluluto. yung cooking. And then, piniprepare ng mga teachers yung mga activities, may games. Okay. Ganun. Tapos, pag Girl Scout, Boy Scout na po, ano naman po yung kaibahan nun? Sa Girl Scout, meron din silang pinapamemorize sa kanila yung Girl Scout law. Meron silang Law na, hindi na oath, but na. Ganun. Kasi older na sila. Okay. Yeah. and So, yun, may pinapamemorize sa kanila. And then, parang almost similar din naman yung nila, yung activities kasi mga not tying, tapos more on, like I said, practical life exercises. Kami nung Okay. pinag-happy Thank you po. soil. May ganun din ba sila? Ano yung Happy soil, pinag-composting kami. Tapos paramihan ng uod. That's so nice. Compost. That's so Mas marami kang uod na ma-harvest. Mas mataas grade mo. Wow! Ang ganda nun. Hindi ko na... Uy, pero sobrang ganda nun, Marsa. You get to use your hands. You get to learn something by visually, like, In fairness seeing naman sa it. school ko, okay naman yung Ganda. extracurriculars namin. Parang Montessori inspired. Okay, Pero, wag ko na banggitin yung element. confiscate. Kapag- Yung, halimbawa, meron kayong club ngayon, tapos ginagawa mo yung homework mo, i-confiscate yung book mo. Ganun. Oh, Walang confiscation Naku, sa inyo. may pasadista yung school mo, Mars.
Okay, wag ko na sabihin yung yung school ko nung Hindi ko elementary. na sasabihin. Baka sumama yung loob nila, ma'am. Ano na lang, yun siguro ang difference talaga. Alam mo, okay, mga inay, 2019 na, no? Ang dami nating options on where we can enroll our child, how we can teach our child from home. Let us take advantage of these choices that we have. Tumutok po kayo bawat Martes sa aming programa dahil iisa-isahin po namin ang mga methods of education na ito para mapili nyo kung ano po talaga yung sa tingin yung nababagay para sa inyong pamilya. Because with my experience, kinder and elementary, ang lungkot eh. Ako naman, na-stress ako, nagka-gastritis ako nun. Wala. Ang aga kasi. Pinapakain ka ng itlog. Kumain ka, bilisan sa school bus mo. Aga-aga. Sabi ko, ayoko na mag-aral. Ayoko po mag-college. Oh my God! Pero naman, college graduate ka at binibini, tingnan mo naman talaga. Kasi, mag-aasawa na lang po ako, ma. okay. So, yung sa kasi, yung like with my experience naman, very traditional po kasi na learning siya talaga eh. Kumaga yung elementary ko, I was enrolled in an all-girls school. So, typical pasok, every hour may subject, recess and lunch, 30 minutes, may blackboard, libro, typical po. So, feeling ko dapat nagtitake advantage tayo sa mga options natin ngayon. True. So, ma'am, bago po kayo magpaalam, can you please share the contact details of your school, saan located, para po kung interesado ang ating viewers, malaman nila kung paano kayo makukontak. Okay. Yung school po namin is Casa Real Montessori. You can contact us at our telephone numbers 046-414-2637, Silang Campus, and 424-6556, Imus Campus. Or you can email us at casarialmontessoriinc.silang@gmail.com or casarialmontessoriinc.imus@gmail.com. Ayan, ang dami palang branches. Ma'am, maraming salamat, Ma'am Arlene Harlega, sa paggabay sa ating mga inay. Sana'y marami pa po kayong napulot na idea tungkol sa edukasyon na pwedeng ibigay sa ating mga anak. Sa ating pagbabalik, isang mommy raketera na naman na may advokasya ang makakasama natin. So, ano kaya ang sorpresa niya? Malalaman niyo yan. Mga inay, wag bibitiw dahil magbabalik pa ang Inay Ko Ko Po. Po. Nakatutok pa rin po kayo sa Inay Ko Po. Matapos ang ating topic tungkol sa Montessori, i-welcome naman natin sa ating program ang isang extraordinary mom sa ating segment na Mommy Raketera.
araw ay ang utak sa likod ng Mother Nurture, ang founder nito na si Lan San Juan Perez. Hello, Hi, good Lan! Hello! Hello po. Well, nakaka-addict tong mga produkto mo, ha? Grabe. Bakit mo naisipang gumawa o mag-formulate ng lactation, choco, and coffee mixes na pro-breastfeeding? Actually, nag-start kasi siya dahil relactated mama ko. So, importante sa akin yung breastfeeding. Tapos, during yung early breastfeeding dun sa son ko, napansin ko na tuwing nagkakape ako, nagre-react siya sa caffeine intake ko. Hindi makatulog. Yes. Or, parang, di ba pag Gulatin. nagpapadede, parang siyang nagtatumbling-tumbling doon. Hindi talaga siya mapakali. So, dahil sa yung sitwasyon namin na yun, tinigil ko muna yung pagkakape. Oo. Sinasabi kasi nila, allow daw yung 1 cup per day, pero hindi, parang aligaga yung bata. Yeah, kasi most of the kasi yung ibang yung commercial na brands, mas mataas kasi yung caffeine content. So possible na hindi pa kayang matolerate ng mga smaller babies. Okay. So Naku, pasensya na wala akong ma-comment dun sa kape. Hindi kasi ako nagkakape. Ikaw na. Ano kasi ni Jennica eh. Hindi ko gusto yung lasa. Kala ko kung yan yung... Hindi, tsaka hyper na ako as it is. Okay. Okay. So, Lan, kailan nagsimula ang Mother Nurture? Tapos, paano mo natutunan yung formula? Saan ba ginagawa? yung Mother Nurture, nag-start siya ng June of 2014. Yun talaga yung first launch namin ng mixes namin. So, locally made siya. So, dito lang, 100% Pinoy made siya. Yung formulation, actually, syempre, ni-research kasi wala naman akong background sa food technology, hindi rin ako chemist, IT ako by profession. Okay. Pero dahil nanay, kumbaga, naghanap kasi ako ng solution dun sa tingin ko na need ko during that time. Gaano katagal bago mo na perfect yung lasa? Actually, mga 2 to 3 months, ako yung ginipig talaga. Me and my son. Talaga? Kami yung ginipig kasi syempre Feeling ko trial and okay lang error. maging guinea-pig kasi yung ingredients Seed naman yan niya naman, ay yes. natural ingredients. So, okay lang maging guinea pig. Yes. So, kumbaga, ni-research namin kung ano ba yung mga locally available na herbs and then at the same time na makakatulong sa breastfeeding journey ng bawat nanay. Tsaka hindi siya mataba Yung mga mahihilig kasi sa matatamis na drink, usually May chocolate version kasi to eh. Pero si Mommy sexy. Correct. 'Di ba? So talagang siya ang patunay na okay itong Mother Nurture. Ayan. Pero gaano ka-safe itong mga produktong ito sa ibang klase ng nanay? Yung mga diabetic, yung mga... Okay. Actually, unang-una, the way yung research team namin is composed of mga chemist and then mga lactation professionals. Tapos, we also, we followed yung mga permits na kailangan. Ayun. So, like FDA, we are FDA approved, both with LTO and CPR. And then also, we are also halal certified. Oh, that's so nice. Mga inay, feeling ko kung ganitong business yung kailangan nyo i-venture, yun yung isa sa mga kailangan nyong alamin. Kahit isa lang dun sa maraming certification, pwede naman kayo mag-business. Kahit, ilan yung mga nabanggit mong certification? FDA, halal, at saka... Sa FDA kasi you have to have 2, so you have to license to operate in your product certification. Saan mas madaling magpa-certify? Actually, dapat parehong meron ka. Ganun ba yun? For FDA, yes. Kasi kung magsusupply ka sa supermarkets, kailangan mo ng CPR. Okay. Hindi, paano pag kunyari yung mommy, okay lang sa kanya, wala sa grocery, kahit online selling lang? Anong certification kaya ang pwede nilang kunin? Kung online selling, unang-una, I think you should have at least DTI. DTI? Yes. Kasi yun yung para lang din parang to boost your credibility as an online shop. So, ako, ganun din naman ako nag-start. Hindi din naman kami agad-agad. Kaya, kung titignan nyo, 2014 pa namin ni-launch. Pero, kumbaga, 2019. So, 5 years in the making. So, it's a long journey for us. Parang slowly but tayo surely. doon sa panganay natin. Wala pa sa grocery to eh. Wala pa Ngayon, bongga. Pati So, ayun, mga inay, alam nyo na. Pwede namang DTI lang muna, kalma lang muna kung...
Hindi kasi yung iba na panghihinaan agad ng loob kapag di nila alam kung paano magsisimula. So, like Lan said, 2014, DTI lang muna. Then ngayon, at 2019, Nasa tsaka mall sila na. nagpa-FDA. Nag-ship na kayo abroad, di ba? Yeah, we do ship abroad, pero wala pa kami sa malls. Kasi one of our advocacy, aside from breastfeeding, is to help fellow moms to at least give them something na pwede nilang ibenta while staying at So, home. you're accepting resellers? Yes, resellers lang talaga Ayan. yung business model namin is Okay. kumbaga we offer reselling sa mga breastfeeding moms as well. I Okay. see. Sige, can you share to us the benefits? Kasi dalawa ang mixes ng mother nurture. Merong choco mix, merong coffee mix. So sa mga nanay na nagpapasuso, pwede mo bang masabi sa amin kung ano yung maging benefits if they take this drink? Yeah. So basically, our mixes are made for lactation boost. So, pampagatas. Nakakatulong siya magpagatas. Gawa din ito sa stevia, yung natural sweetener namin. Kasi, di ba, pag breastfeeding, dapat aware ka din sa sugar intake mo. And also, dahil postpartum yung katawan natin, gusto namin ma-maintain, hindi yung madami kang gatas, pero Lumalaki yung weight mo. Oo, nagdadagdag ka naman ng weight. Also, we use non-dairy creamer for moms with babies na merong sensitivity to dairy or yung may acid reflux. Katulad ko. So, actually, the mixes, parang pinattern siya dun sa needs ko. Kasi acidic ako, tapos may very particular ako sa sugar intake, tapos yung caffeine intake, kailangan mas mababa dahil nga yung baby ko nagre-react. Tapos, we also have herbs like ashitaba, goto kola, malunggay, and calcium lactate. Lahat yun nakakatulong sa pag-boost ng lactation, ng breast milk ng isang mommy. Meron bang na-overdose? For wala pa naman ako. Wala pa naman. Oo, wala pa kami. Ang pag-overdose lang, minsan nag-hyperlactate sila. Kaya ang recommendation namin is 1 to 2 cups daily lang. Okay. Maybe you can Fair add, you can drink more kung feeling mo wala pa rin. Pero inay, pag medyo may bukol-bukol na, may pain in the breast, bawas-bawasan natin kasi problema din yun. Yes. Kailangan ko lang i-mention kasi palagi nilang sinasabi, problema ang lack of supply, problema rin ang oversupply. Nakakamustoy. So, konting Exactly. ingat. Start with 2 cups, then from there, gradual kung gusto mo dagdagan. Sa mga mister na gustong makitikim, may side effects ba? Pwede. Hindi kasi naiingit sila. Oo, Ang bango naman actually, niya. yung husband ko, regular siyang umiinom ng choco. So, sabi ko nga, minsan baka pwedeng mag-sub ka muna sa breastfeeding namin. Kasi, yung son ko, 51 months ko yun binreastfeed, tapos yung bunso ko, 16 months. So, 67 months na ako nagpapa-breastfeed. Kaya medyo, sabi ko, sumasakit na yung likod ko. Baka gusto mo, ikaw naman. So, wala siyang side effect. Even non-lactating like diabetic, hypertensive, acidic. Tapos Pwede yung nila choco inumin. namin, safe din siya for kids. Kasi nga, yung sweetener niya is stevia. Right. So, magkano yung products mo? Yung product namin is, I think, very affordable. It's only 140 pesos per pack. So, 8 sachets na yung laman 8 niya. pieces. Yes. Ito po yun, yung 140. And then this one, 2 Yan sachets naman, per day. Yung Ay, hair mask pala to. Oo. Hair mask. We also have that. Yung hair mask naman is made of, natural ingredient din na gugu and olive oil. Kasi di ba tayo, pag nagbe-breastfeed or kakapanganak pa lang, nalalagasan. naglalagas tayo ng... Kala ko may malunggay din. Oo. So, yan yun. So, yung products Olive kasi pala. namin, parang gusto namin, pag mother nurture, parang part ka ng motherhood. Yung every step of motherhood, kasama mo yung mother nurture. Oh, ha? Jennica, dapat kasi pinainom mo si Alwin ng gano'n. Dati kasi ginagawang chupeta yun. Talaga. sumususo yung anak ko sa asawa ko. Actually, hindi ako nakapagpaalam na ilabas ko sa programa. So, huwag na natin ipaalam sa kanya mga inay. Sa atin na lang yun. Ikakasikat lalo ni Alwin. Anyway, ano naman ang mga advice nyo sa mga moms na uma-idol sa inyo, gusto kayong gayahin sa pagnenegosyo? Yung pagnenegosyo kasi, being a mompreneur, mahirap talaga siya kasi you have to first
yung run a household, take care of your children, at the same time, run a business. So, ang mapapayo ko lang is fuel your business with passion. Kasi, at the end of the day, mapapagod kayo, masasaktan, pwede kayong ma-turn down ng iba't ibang tao. O kaya mag-home dealer na lang kayo ng produkto nila. Tama. Pwede rin Oo, mag-business. kung gusto Mas nyo madali. mag-start, Yes. try yung Kaya business. promote mo na para alam din nila how to reach you. Yes, you can follow us at Instagram and Facebook at yung Mother Nurture _main. Tapos yung Facebook namin, Mother Nurture Main. We also have a website. It's www.mothernurtureph.com. Tapos, by October, we'll be opening our last batch of resellers for 2019. So, you can send us a message doon sa social media accounts namin for the complete details. Yun. Lan, maraming salamat. Thank you din. Thank you so Amazing much. show this morning. Thank you. Ayan, at mga inay, bago kami magpaalam, gusto ko lang din po ipaalam sa inyong lahat na nitong darating na September 28, meron po akong class sa The Parenting Emporium sa may New Manila, Quezon City po yan. Bahay-bahayan, chikiting takbo. For details on what topics will be discussed doon sa klase na yon, follow nyo na lang po ako sa Instagram. So, at Jennica Ko po yan. Pwede nyo rin pong makita yon posted sa Kalinga ni Nanay Facebook page. Maraming salamat po, Lan. Thank you so much. Mariko, Thank you. O, diba? Alam niyo, ang galing ni Jennica magturo sa parenting and porn. Kahit isama niyo mga chikiting niyo na magugulo, hindi siya madidistract. Kahit galawin pa yung props niya, ang galing. Tuloy-tuloy lang siya, bongga. Oh, thank you. Thank you, Mars. Oo. Sige, samahan niyo po kami ulit dito sa 1PH Cignal TV Channel 6 tuwing Martes. Alas 11 ng umaga. Ako po si Jennica Garcia Oitingco. At ako naman po si Pat Fernandez. Kasama niyo po kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina. Para kahit may problema, hindi ka mapapa. Inay ko po!